How to load customer. Para sa mga bagong member natin dyan sa TPC, ayan, makakatulong tong video na to para alamin kung ano yung tamang proseso ng pag-load sa mga customer nyo. To load, mobile number, then space, amount or product code, then isend nyo po sa 8724. For Smart and TNT, sana subscriber only to mga loads. No piso deduction, just maintain 1 piso load balance mga load para magamit nyo yung 4-digit access code for free. So aside sa 8724, meron pa tayong isang magagamit na short access gateway mga lods. Yun yung 2012 na pwede nyo din magamit kung hindi kayo makasend sa 8724. At para sa TM at Globe naman, pwede nyo gamitin ng 11-digit gateway para ma-load yung mga customer nyo. Ito yung 11-digit gateways na pwede nyong magamit. Same lang po yung procedure. Mobile number, space, amount or product code, then send to 11-digit gateway na pinakita po natin kanina. Try po natin mga lods. Sundan lang natin yung format, mobile number, space, amount, tapos send natin sa short access gateway na 8724 or pwede rin sa 2012. Pagkatapos nyo pong masend, may marireceive po kayong agad na message na confirmation na na-load nyo na po yung number ng customer nyo. So ayan mga lods, thank you so much. Hope na nakatulong to sa inyo. And don't forget to subscribe our YouTube channel, Miss G and Verto Tutorial, and also to our Facebook page, TPC Loading Business Miss G and Verto. At kung may mga tanong kayo mga lods, you can comment below para magawan po natin ng video.